Hi mga kalilin, this is Islandscape Vlog, ang Bicolanang Oragon. Ayan mga kalilin, naglalakad po ako. Nandito po ako sa city ng Al-Ain. Pupunta po tayo sa Lulu Supermarket para mamili mga kalilin. Bibili po ako ng mga sangkap na ating gagamitin sa pagluto ng laing. Ayan mga kalilin, nandito po ako sa loob ng Bacala palengke, pero mga kalilin, mga Filipino food po mostly ang paninda dito mga kalilin. Kung gusto niyo pong pumunta, ayan. Ayan po, marami pong Filipino food dito. Ayan mga kalilin. So, dahil ngayon ang lulutuin ko ay laing, so mga kalilin, kuha po ako dito. Ito po yung laing. Kukuha po tayo ng isa. Ayan, kung gusto niyo pong pumunta dito mga kalilin, malapit lang po siya sa Lulu Exchange ng Al-Ain. Mga kanilin, ito yung lahat ng sangkap na ating gagamitin sa pagluto ng laing. Ito yung ating shrimp, yung ating chicken, then ito yung ano natin mga kanilin, yung ating laing na gagamitin. Ayan. Then ito yung ating white onion, yung green chili, ayan, yung ating ginger, garlic, of course yung ating lemongrass, tanglad, then gagamit tayo ng ground black pepper mga kalilin, then yung ating gata, coconut cream, yung gata na gagamitin natin mga kalilin, then of course gamit tayo ng patis, ayan, fresh sauce, then yung ating pampalasa na ginisa mix. Ayan, yan mga kalilin, just keep on watching para malaman nyo kung paano ko siya lulutuin. Ayan mga kalilin, mainit na po yung ating frying pan, so ngayon lalagyan ko siya ng cooking oil. Tayo po ay maggigisa na. Lagay ko yung ating white onion. Lagay ko na rin yung ating garlic. Okay. Then, ilagay ko na rin mga kanilin yung ating ginger. Ayan. Hintayin muna po natin mga kanilin na maluto yung ating onion, garlic, and ginger. Ayan mga kanilin. So ngayon ang susunod natin gagawin na ilagay ko na po yung ating chicken.
Hintayin natin ng 5 minuto mga kalin na maluto yung ating chicken. Ayan mga kalin, lapit ng maluto yung ating chicken. So nga nalagyan ko po siya ng ayan, patis pesos. Ayan. Nilalagyan ko po siya ng ginisa. Ayan, pampalasa natin. Ayan pa siya. Then mga karinggit, ilagay ko na po yung ating shrimp. Ayan. Then mga karinggit, hintayin natin mag-red yung ating shrimp. Then, lalagyan ko na po siya ng ating gata. Ayan mga kalinlin, na ilagay ko na rin po yung ating green chili. Ayan. So, ayan yung green chili. Haluin natin. Ayan mga kalinlin. Nag-red na po yung ating shrimp. Ayan. Sinuto na rin po yung ating chicken. So ngayon po, ang susunod natin gagawin ay ilagay ko na po yung ating coconut milk. Ayan. Or gata. Ayan. Haluin natin. Din mga kanin, ilagay ko na po yung ating, ayan, lemongrass. Din, titimplahan na po natin. Ayan, lalagyan ko rin po siya ng ground black pepper. Ayan. Haluin natin mga kanin din. Hintayin natin siyang kumulo mga kalinlin. Din ilalagay ko na po yung ating gabi or yung taro leaves. Ayan. Or yung tawag sa atin ay laing. Mga kalinlin,
Tingnan natin. Ayan mga kanin, kumukulo na po yung ating coconut milk. Ayan. O yung ating gata. Ngayon mga kanin, ilagay ko na po yung ating, ayan, yung ating laing. Haluin natin mga kanin. Ayan mga kalinlin, hintayin natin maluto yung ating laing. Ayan. Hinaan lang po natin yung apoy. Ayan. Alam niyo ba mga kalinlin na ang laing ay very popular sa aming lugar, sa Bicol. Ayan. Ito po yung number 1 naming pagkain doon, yung laing. Ayan mga kalinlin, yung ating laing. Malapit na po siyang maluto mga kalinlin. Hintayin po natin siyang magmantika. Then, lalagyan ko rin po siya mga kalinlin ng huling gata para lalo siyang malinamnam. Hintayin po natin siyang magmantika para po lalong sumarap. Ayan. Ayan mga kalinlin, lalagyan ko siya ng, ayan, sili na ba? Ayan mga kalinlin, yung ating laing. Malapit na po siyang maluto. So ngayon mga kalinlin, lagyan ko siya ng huling gata. Ayan. Para lalong luminamnam. Para mas lalong masarap. Ayan mga kalinlin. Ayan mga kalinlin, tikman natin kung ano po ang lasa. Ayan.
Mga kalinlin, the best. Napakasarap. Try nyo na pong magluto ng laing. Ayan mga kalinlin, hintayin lang natin ng 5 minuto, then pwede na po siyang i-serve mga kalinlin. Ayan. Ayan na mga kalinlin yung ating laing. Luto na po siya mga kalinlin. Ayan. Ready to serve na po siya. Ayan. Ayan na po mga kalinlin yung ating finished product na laing. Ayan mga kalinlin. Kung nagustuhan niyo po mga kalinlin yung aking pagkaluto, huwag niyo pong kalimutang i-like, share, comment, click notification down below para lagi kayong updated sa aking mga videos. Ayan mga kalinlin. Don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye.